Artista, isipin niya may abang. Kasi nandun na sila sa position. Pero siya, ano pa lang siya eh. Ganun pa rin siya. Parang yung tropa mo sa ano, tabing tindahan na nagsosoft drinks kayong dalawa pag nagkukwentuhan kayo, no? Parang gusto mo pa sabihin na ano? Manlibre ka ng soft drinks. Tama kay Galo, nakakatawa. Diba si Maring Camille, payat siya na maliit mukha. Tapos si Ate Alex, ganun din, oh. Nagulat ako, oh. Tignan niyo, oh. Hindi, mas maganda si, ano, tigilan niyo ako. Hindi nga, pero sa iya ako yan. Habang kumakain kami, ginagawa. May sariling exhaust fan sa kilikili yan eh. So, okay. So, paano ka kayo nagkakilala? Kasi taga Rizal pa rin to. Ikaw taga Nueva Ecija. So, ganito. Nag-chat siya sa akin. Tapos, eh, syempre ako, parang... Syempre, mas mabilis ka mag-reply. Pasan siya, mga kanyang galong. Hindi, ganito, nag-chat siya. Tapos, mali pa yung pangalan ko. Sabi niya, hi, Katrina. Tapos, na isip. Babayaran ako siya, doctor. Hindi nga, totoo. Tapos, bago ko makuha yung FB niya, marami nang nakadelete. Clear na. Ano nga lang sabi niya, delete na lang ako sa babae. Kasi nga babayaran ako dati, sinek ko bago ng ugali ko. Totoo, so pang ilang girlfriend mo siya, yung totoo? Pangatlo lang. Pero madali kang fling, madali kang pa-message. Fling lang. Tapos sabi niya, hi Katrina, sabi ko, oh babayaran. Mali ka. Alam niya siya, Katrina. Camille ako, tapos Katrina. Ay kayo ba, paano ba kayo nagkatuluyan niyan? Si Piolo. Sir Mikey. Si Sir Piolo? Wait lang, so saan kayo na una nag-meet? Sa Bingo. Manila. Saan sa Manila? Sa Manila. Isang parang nagkaroon ng birthday party yung kailan namin influencer. Tapos doon kami nagkita. Tapos ayun, nahiya pa ako kasi. Tapos kinandong niya ako agad. Andong pa rin. Sabi ko sa kanya, kasi wala siyang alam sa mga bagay-bagay. Sobrang innocent niya, as in 100%. Hindi ako naman, sabi ko sa, eh, may puwan, wala siyang mapuwan. Sabi ko, ikaw, kandong ka dito. Wala siyang alam-alam. Wala siyang alam-alam. After nag nagkuhanan na kayo ng house. Ligaw-ligaw. Kala ko nga dati, Nueva Ecija. Pinupuntahan mo siya Nueva Ecija. Oo. Hinahatid ko sa bus yan, tapos hindi ako aalis doon hanggat di umaalis yung bus. 3 hours ako nakatunga nga doon. For a 10 na, di ba sabi yung paano gusto mo mag-conductor ng bus? Dapat yun. Para, ito na yung girlfriend ko. So, lagi kayo nagde-date sa Manila. Palagi sa gateway. Tapos, kailan mo siya sinugot? January 30. January 30. Naligo ako November. Tapos, January 30. Tapos, after, nag-vlog na kayo ng Jamil. Hindi pa. FB pa lang din nun. Tamang picture lang kami, tapos ang daming tao na tuwa. Tapos iniisip namin, try namin video ng mga kalokohan sa Facebook. Pero ganyan ka na, makalokohan ka na talaga sa kanya. Sobrang loko ko dati. As in, medyo nag-adjust na nga ako ngayon eh. Kasi di ba, the more power, dapat mas responsible ka, di ba? May laki na yung pagbabago. Parang wala itong kinatatakutan dati. Ganyan ka. Pareho kami nito. Parang kala natin, kaya natin lahat tapatan. Hindi, nagtakay nagmamature ka din. Kaya mas maganda yun. Ibig sabihin nun, nagiging better kayo sa isa't isa. Kesa sa nagiging worse. Pag nagiging worse ka, yung sumasama ugali mo po nga pa. Yung nagiging mature. Ibig sabihin nun, hindi kayo meant sa isa't isa. Para po tayo nagkaroon ng counseling. Ano yung pagpapagawa? Ano yung Dr. Willie Ong? Bawal maligo sa gabi. Hindi ka toong kasma. Parang ano eh, kasi dati kung napapansin niyo sa mga vlogs namin, kasi hindi maganda sa vlogs namin dati, parang nasubaybayan niyo kami step by step. Ganun lang siya sa gilid, oh. Oo, palaklak lang siya, parang reactor lang siya sa mga sinasabi ko sa vlog. Tapos ngayon, kaya na niya akong dasin kahit di ako magsalita. Parang ano, sobrang mahihain ko. So mahihain ka talaga dati. Ako nagpakapal ng mukha dyan. Bigla na lang parang bigla ako nag... Ang ingay ko na, Parang masama pa yun. Ako nang mabuti ka ng masama. Tayo-tayo ng tubig. Mga naglabasa na sila Cholo at si Aubrey. Mga nahiya eh. Hindi alam mo anong gagawin eh. So umuwi na sila mga kahigaan eh.